Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pero sa silanganan, alak ng puso, sa libre mo'y buhay. Lupang tinirang, tuyan ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilang kang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaranyay, kailan pa may magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay pag-ating, ang matay ng dahil sa mo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggol, the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggol, the land they enjoy. Tanggol blossoms rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tangguba dream, Tangguba town, Tangguba city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggol, the land they enjoy, calling Tanggol, the land they enjoy.
Sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon masigla kung malipayon, pagpano sa katahon. Magkapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Isa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang niyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag usap man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang tanaw mong natawan. Isag-usap man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ray. Dali na, magkat-o na ta sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bagong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short E sound. Andama og paklia ang inyong RBI learning materials sa English reading. Lesson 17, page 81. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short E. Karon mga bata, makita usab ninyo ang mga letrang I ug N. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita og rhymes nga in. Tudlua ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang T nga adunay tingog nga T. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga T in tin. Akong usbon mga bata. T in tin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. T in tin. Balikon ta sa makausa mga bata. T in tin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang T in tin. Maayo. Karon, tudloa ang ikaduhang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang P nga adunay tingog nga P. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga P in pin. Akong usbon mga bata. P in pin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. P
in, pin. Balikon ta sa makausa mga bata. In, pin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang in, pin. Sakto! Karon, tudloa ay katulong letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang F nga adunay tingog nga f. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga f, in, fin. Akong usbon mga bata. F, in, fin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. F, in, fin. Balikon ta sa makausa mga bata. F, in, fin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang f, in, fin. Maayo! Karon, tudloa ay kaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang K nga adunay tingog nga k. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga k, in, kin. Akong usbon mga bata. K, in, kin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. K, in, kin. Balikon ta sa makausa mga bata. K, in, kin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang k, in, kin. Sakto! Karon, tudloa ay kalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang W nga adunay tingog nga w. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga w, in, win. Akong usbon mga bata. W, in, win. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. W, in, win. Balikon ta sa makausa mga bata. W, in, win. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang w, in, win. Maayo! Karon, tudloa ang ikaunom nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga s. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga s, in, sin. Akong usbon mga bata. S, in, sin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. S, in, sin. Balikon ta sa makausa mga bata. S, in, sin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang s, in, sin. Sakto! Karon, tudloa ay kapito nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang B
nga adunay tingog nga b. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga in, mahimo kini nga b. In, bin. Akong usbon mga bata. B. In, bin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. B. In, bin. Balikon ta sa makausa mga bata. B. In, bin. In, bin. Sakto! Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Tin, pin, fin, kin, win, sin, bin. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Tin, pin, fin, kin, win, sin, bin. Mga bata, kamo na pud ang magbasa. Maayo mga bata! Karon, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 82. Diha, inyong makita ang mga phrases. Karon, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Atin and abin. Akong usbon mga bata. Atin and abin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Atin and abin. Balikon ta sa makausa mga bata. Atin and abin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang atin and abin. Sakto! Karon, tudlua ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Apin and atin. Akong usbon mga bata. Apin and atin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Apin and atin. Balikon ta sa makausa mga bata. Apin and atin. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang apin and atin. Maayo! Karon, tudlua ang katulong linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Abin and afin. Akong usbon mga bata. Abin and afin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Abin and afin. Balikon ta sa makausa mga bata. Abin and afin. Karon, kamo na pud ang magbasa.
Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang a bin and a fin. Sakto! Karon, tudlua ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. A pin and a fin. Akong usbon mga bata. A pin and a fin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A pin and a fin. Balikon ta sa makausa mga bata. A pin and a fin. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang a pin and a fin. Maayo! Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong RBI learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Tudlua ang number 1. Ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. This is a tin. Akong usbon mga bata. This is a tin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. This is a tin. Balikon ta sa makausa mga bata. This is a tin. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang this is a tin. Sakto! Karon, tudlua ang number 2 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. This is a bin. Akong usbon mga bata. This is a bin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. This is a bin. Balikon ta sa makausa mga bata. This is a bin. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang this is a bin. Sakto! Karon, tudlua ang number 3 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. This is a pin. Akong usbon mga bata. This is a pin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. This is a pin. Balikon ta sa makausa mga bata. This is a pin. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang this is a pin. Maayo! Karon, tudlua ang number 4 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. That is a fin. Akong usbon mga bata. That is a fin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. That is a fin. Fin and din. Balikon ta sa makausa mga bata. Twin. That is a fin.
Din has a tin. Kamo na pod ang magbasa. Din has a fish. It has a long fin. Din and Rin. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang that is a fin. Sakto! Karon, tudlua ang number 5 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. That is my kin. Akong usbon mga bata. That is my kin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. That is my kin. Balikon ta sa makausa mga bata. That is my kin. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang I will sleep on my bed. Maayo! Karon mga bata, tudloa ang number 6 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. That is a sin. Akong usbon mga bata. That is a sin. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. That is a sin. Balikon ta sa makausa mga bata. That is a sin. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang that is a sin. Sakto! Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 83. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga Rin and Din. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 84. Untawa ang hulagway sa wala ug banlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 85. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron mapurma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy!
ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! ESP Grade 3. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 3 mao ang pagpahayag nga ang pagsunod sa mga lagda sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa mga Pilipino. Importante kini nga mahibaluan kay kini makatabang kanimo sa pagpalambo diha sa pagpuyo sa imong komunidad. Kini usab makamugna og maayong relasyon diha sa uban nga lumulupyo sa imong dapit nga limpyo ug layo sa kadautan. Inighuman sa atong leksyon, inyong mapahayag nga ang pagsunod sa mga lagda sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa mga Pilipino pinaagi sa pagtubag sa mga gabay nga pangutana. Sa dili pa kita magpadayon sa atong bagong leksyon, ato sang balikan ang atong leksyon mahitungod sa pagpakita sa mga hiyas nga kinaiya nga Pilipinhon. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, unsa man ang mga hiyas nga kinaiya nga Pilipinhon? Ug ang tubag niini mao ang mga hiyas nga kinaiya nga Pilipinhon mao ang sama sa pag-amin, pagtubag og po og opo, og paggamit sa pulong pagtahod sa pakigistorya o pagsunod sa hustong pahimangno o pahinumdom o ambag sa atong katigulangan. Kung kini nga mga buluhaton imuhang ginabuhat, buot pasabot, ikaw adunay maayong hiyas nga kinaiya sa pagka-Pilipinhon. Karon, atong katunan kung unsa ang lagda o balaod ug ang mga pananglitan niini nga gipatuman sa atong mga barangay o komunidad. Lantawa ang inyong printed materials, pages 1, 2 ug 3. Mga bata, adunay mga lagda o balaod ang atong komunidad nga angay natong sundon ug tumanon aron mamahimong hapsay ug malinawon ang atong komunidad. Ang pagsunod sa mga lagda o balaod sa komunidad usa ka maayong pamatasan sa mga Pilipino. Ang mga balaod gimugna aron mapanalipdan ang kinabuhi ug katungod sa matag usa. Kini nga mga sumbanan nagagiya sa usa ka miyembro sa komunidad kung unsa ang angay nga buhaton bisag asa siya paingon. Mga bata, mao kini ang mga pananglitan sa mga lagda o balaod nga gipatuman sa atong barangay o komunidad. Una, kanunay nga pagpanglimpyo sa palibot. Ikaduha, pag-apil sa mga kalihukan sa komunidad sama sa clean-up drive. Ikatulo, pagsunod sa balaod sa trapiko pinaagi sa pagtabok agi sa pedestrian lane. Ikaupat, magsulob og mask adisir mogawas sa balay. Ikalima, paglikay sa tapok-tapok o party sa panahon sa pandemya. Karon, ato nang tun-an ang pagpahayag nga ang pagsunod sa mga lagda sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa mga Pilipino. Paklia ang inyong printed materials, pages 3, 4, 5 ug 6. Pananglitan mga bata. Atong basahon ang teksto.
Si Martha usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Usa ka adlaw, gisugo si Martha sa iyang mama sa paglabay sa ilang basura didto sa MRF o Material Recovery Facility sa ilang barangay. Gilabay ni Martha ang ilang mga plastik nga basura sa basurahan nga adunay marka nga dili malata. O gilabay usab niya ang mga panig sa prutas o gulay sa basurahan nga adunay marka nga malata. Tungod kay gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad nga mao ang saktong paglabay sa mga basura aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. Aron ato nga pahayag nga ang pagsunod sa mga lagda o balaod sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino, atong tubagon ang mga mosunod nga gabay nga pangutana. Mga bata, unsa nga klase sa bata si Martha? Kung ang inyong tubag usa ka buutan og masinungtanon nga bata, sakto mga bata. Si Martha usa ka buutan og masinungtanon nga bata. Adto na pod kita sa tong ikaduha nga pangutana. Mga bata, nganong gisunod man niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad? Kung ang inyong tubag aron mapatuman nila ang limpyo nga palibot, sakto mga bata. Gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. Karon, atong isumpay ang atong mga tubag. Paminawan ninyo mga bata. Si Martha usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. Mga bata, ang tubag sa mga gabay nga pangutana nagpahayag nga ang pagkabuutan og masinugtanon sa mga lagda o balaod sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino. Karon, adto na kita sa tong ikaduhang pananglitan. Atong basahon ang teksto mga bata. Usa sa mga balaod nga gipatuman sa barangay nilang Jerome, mao ang paglikay sa tapok-tapok o party karong panahon sa pandemya. Si Jerome buutan og masinugtanon nga bata. Gilikayan niya ang pag-apil-apil sa mga tapok-tapok aron malikayan ang pagkuyanap sa virus nga dala sa COVID-19. Aron atong mapahayag nga ang pagsunod sa mga lagda o balaod sa komunidad, timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino, atong tubagon ang mga mosunod nga gabay nga pangutana. Ang unang pangutana mao ang unsa nga klase sa bata si Jerome? Kung ang inyong tubag usa ka buutan o masinugtanon nga bata, sakto mga bata. Si Jerome usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Karon, adto na pod kita sa tong ikaduha nga pangutana. Mga bata, nganong gisunod man niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad? Kung ang inyong tubag aron malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19, sakto mga bata. Gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad aron malikayan ang pagkuyanap sa virus nga dala sa COVID-19. Karon mga bata, aton nang isumpay ang mga tubag. Si Jerome usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad aron malikayan ang pagkuyanap sa virus nga dala sa COVID-19.
Mga bata, ang tubag sa mga gabay nga pangutana, nagpahayag nga ang pagkabuutan og masayugtanon sa mga lagda o balaod sa komunidad, timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino. Nasabtan na ba ninyo ang atong leksyon karon mga bata? Maayo! Karon, adto na kita sa inyong mga buluhaton. Paklia ang pages 6, 7, 8 ug 9 sa inyong printed materials. Karon mga bata, oras na para sa inyong buluhaton. Math Grade 2. Ang atong leksyon karon sa Math Grade 2 mao ang pagbahin-bahin gamit ang hunahuna sa mga numero nga 2, 3, 4, 5 ug 10 gamit ang nagkalain-laing stratehiya. Importante kini aron mas mapadali ang pagbahin-bahin gamit lamang ang hunahuna ug mas masabtan ang konsepto sa division o pagbahin-bahin. Inighuman sa atong leksyon, makabahin-bahin kamo gamit ang hunahuna sa mga numero nga 2, 3, 4, 5 ug 10 gamit ang nagkalain-laing stratehiya. Sa dili pa ta magpadayon sa atong bag-o nga leksyon, ato usa nga balikan ang leksyon sa pagpakita sa pagbahin-bahin sa mga pahayag pinaagi sa pagbutang og lingin sa mga hulagway. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, mao kini ang atong pananglitan. Adunay napulo ka mangga. Pila ka grupo ang mahimo kung bahinon kini sa tinagorha. Karon, lantawan ninyo ang ilustrasyon. Diha inyong makita ang napulo ka mangga. Ato kanang bahinon og tinagorha. Usa ka grupo sa tinagorha. 2 ka grupo sa tinagorha, 3 ka grupo sa tinagorha, 4 ka grupo sa tinagorha, ug 5 ka grupo sa tinagorha. Aduna kitay 5 ka grupo sa tinagorhang mangga. Diha inyong makita nga gilinginan ang mga grupo sa tinagorhang mangga. Sa ato pa, ang napulo bahinon og tinagorha o 10 divided by 2 equals 5. Karon, ato nang hibaluan ang impormasyon sa pag-divide o estratehiya nga gamiton sa pag-divide nga hunahuna ra ang gamiton. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Hibaloi kini. Sa pag-divide, kinahanglan nga kabalo ka kung unsa ang mga parte sa division sentence. Pananglitan. Ang napulo bahinon og taglima o 10 divided by 5 equals 2. Diin ang numero nga napulo o 10 mao ang atong dividend. Dividend ang numero nga paggabahin-bahinon. Ang numero nga 5 o 5 mao ang atong divisor. Ang divisor mao kana ang numero nga gamiton sa pagbahin. Ug ang numero nga 2 o 2 mao kana ang quotient.
Ang quotient ang answer sa division. Ang pag-divide mentally o pag-divide gamit lang ang huna-huna sa mga numero ngadto sa 2, 3, 4, 5, ug 10 mamahimong mo gamit og stratehiyang compensation method. Ang compensation method mao ang pag-divide o pag-multiply sa dividend o divisor sa maora nga numero. Kung pares nga numero o even numbers, ato ang i-divide ang dividend ug ang divisor sa numero nga 2. Sundan dayon sa pag-divide sa partial quotient gikan sa dividend sa usa ka partial quotient nga gikan sa divisor. Kung dili pares o bungkig nga numero o odd numbers, ato ang i-multiply ang dividend ug ang divisor sa numero nga 2. Sundan sa pag-divide sa partial product gikan sa dividend sa usa ka partial product nga gikan sa divisor. Karon, ato nang katunan ang pagbahin-bahin gamit ang huna-huna sa mga numero nga 2, 3, 4, 5, ug 10 gamit ang nagkalain-laing stratehiya. Paklia ang inyong printed materials, pages 3 and 4. Unang pananglitan. Aduna kitay number sentence nga 10 divided by 2 equals n. O 10 bahin-bahinon og ikaduha equals n. Ang numero nga 10 mao kana ang atong dividend. Ug ang numero nga 2 mao kana ang atong divisor. Mga bata, aron ato ang ma-divide ang mga numero nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwenta, ato ang gamiton ang compensation method. Sa mga pares nga numero o even numbers sama sa 10 og 2, ato ang i-divide ang dividend ug ang divisor sa numero nga 2. Ang dividend nga 10 kung bahinon og tag-2 mamahimong 5. Aduna nakitay partial quotient nga 5. Ang divisor nga 2 kung bahinon og tag-2 mamahimong 1. Aduna nakitay partial quotient nga 1. Karon, ang partial quotient nga 5 ato ang i-divide sa usa ka partial quotient nga 1. Mamahimo na kining 5. Mas napasayon na ang pag-divide ni ini. Sa number sentence nga 10 bahin-bahinon og kaduha o 10 divided by 2 equals n, ang tubag ni ini kay 5. Mas mapadali ang pag-divide sa mga numero gamit lang ang huna-huna kung mogamit kita og compensation method. Ikaduhang pananglitan. Aduna kitay number sentence nga 15 bahin-bahinon og ka-5 equals n. O 15 divided by 5 equals n. Ang numero nga 15 o 15 mao kana ang atong dividend. Og ang numero nga 5 o 5 mao kana ang atong divisor. Aron ato ang ma-divide ang mga numero nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwenta, ato ang gamiton ng compensation method. Sa mga dili pares o bungkig nga numero o odd numbers sama sa 15 ug 5, ato ang i-multiply ang dividend ug ang divisor sa numero nga 2. Ang dividend nga 15 o 15 kung i-multiply sa 2, mamahimo kining
30 o 30. 15 times 2 equals 30. Aduna nakitay partial product nga 30 o 30. Ang divisor nga 5 kung i-multiply sa duha mamahimo kining 10 o 10. 5 times 2 equals 10. Aduna nakitay partial product nga 10 o 10. Ang partial product nga 30 o 30 i-divide sa usa ka partial product nga 10 o 10 mamahimo na kining 3. Mas napasayon na ang pag-divide ni ini. Sa number sentence nga 15 bahin-bahinon og 5 o 15 divided by 5 equals n, ang tubag ni ini kay 3. 15 divided by 5 equals 3. Mas mapadali ang pag-divide sa mga numero gamit lang ang huna-huna kung mogamit kita og compensation method. Maukadto ang pagbahin-bahin gamit ang huna-huna sa mga numero gamit ang compensation strategy. Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, adto na kita sa inyong mga buluhaton. Paklia ang inyong printed materials, page 5. Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. English, Grade 1. Ang atong leksyon karon sa English Grade 1 mao ang paggamit sa mga pulong nga may kalabutan sa kaugalingon. Importante nga makat-on ni ini nga leksyon aron hingpit ka nga mahibalo sa imong kaugalingon. Inighuman sa atong leksyon, inyong magamit ang mga pulong nga adunay kalabutan sa kaugalingon. Apan sa dili pa ta moadto sa atong bag-o nga leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon mahitungod sa telling sentences. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Let's read the following sentences. Number 1. My name is Angel. Number 2. I have a new pen. Number 3. My mother is kind. Mga bata, sentences 1, 2, and 3 are examples of telling sentences because it has a subject and a predicate. It also begins with a capital letter and ends with a period. Now, let's read the information about the words related to self. Mga bata, there are words related to self. I and my are words that relate to self. The word I means the person who is speaking. It is used to refer to oneself. The word my means belonging to me or relating to the speaker.
Now, let's study how to use the words related to self. Kindly open your printed materials, page 3. Mga bata, look at the picture. Diha inyong makita ang usa ka lalaki ug ang iro. Blank love my dog. Akong usbon mga bata. Blank love my dog. What word should we use to complete the sentence? Mga bata, the word I is the person who is the speaker in the sentence. It is used in referring to himself. Therefore, we will write the word I in the space provided. Our sentence becomes, I love my dog. Remember mga bata, we will use the word I when the speaker in the sentence is referring to himself. Now, look at the next picture. Diha inyong makita ang usa ka babae ug ang iring. Blank cat is white. Akong usbon. Blank cat is white. What word should we use to complete the sentence? Mga bata, the word my shows ownership that belongs to the speaker. The word my is another word related to self. Therefore, we will write the word my in the space provided. Our sentence becomes, my cat is white. Nakuha na ba ninyo mga bata? Very good! Now let's proceed to your activities. Kindly open your printed materials, page 4. Now it's time for you to do your activities. Maokadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Arts Grade 4. Mga bata, sa araw na ito, ating pag-aralan ang paggawa ng relief master o mold gamit ang additive at subtractive na proseso. Mahalaga na pag-aralan natin ang araling ito upang matutunan natin ang wastong paggawa ng relief master o mold gamit ang additive at subtractive na proseso. Pagkatapos ng ating talakayan ay gagawa kayo ng isang relief master o mold gamit ang additive na proseso.
Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials, page 1. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang paglilimbag ay isa sa mga gawaing pansining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng bakas ng isang kinulayang bagay. Ang paglilimbag na ito ay tinatawag ding relief mold. Ang relief mold ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng iba't ibang bagay na matatagpuan natin sa ating paligid at sariling pamayanan. Ngayon, gumawa tayo ng isang relief mold. Sundin natin ang mga hakbang sa pagsasagawa nito. Ang mga kagamitan na kakailanganin ay ang mga sumusunod: cardboard o karton, bond paper, paintbrush, glue, acrylic paint, scissors, kutsara, at lumang dyaryo. Narito ang mga hakbang na dapat sundin sa pagsasagawa ng relief mold. Una, linisin ang mesang paggagawaan at lagyan ng lumang dyaryo, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pangalawa, kunin ang dalang karton, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pangatlo, mag-isip ng isang sariling disenyo at iguhit ito sa karton. Pang-apat, kunin ang gunting at gupitin ang disenyong iginuhit sa karton, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pang-lima, ayusin ang disenyo sa ibabaw ng isang karton at idikit ito, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pang-anim, kulayan ito ng pintura gamit ang brush, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pam-pito, kumuha ng papel at ilagay ito sa ibabaw ng disenyo, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pang-walo, ihagod ng dahan-dahan ang kutsara sa ibabaw ng papel hanggang sa mailipat ang disenyo sa papel, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Pang-siyam, patuyuin ang natapos na gawain. Ngayon, nakagawa na tayo ng isang relief master o mold, gaya ng inyong nakikita sa larawan. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, pages 5 and 6. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Araling Panlipunan, Grade 5. Mga bata, sa araw na ito, ating pag-aralan kung paano talakayin ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Ang araling ito ay mahalaga para maintindihan natin ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Pagkatapos ng araling ito ay maitatalakay ninyo ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Mga bata, sa ating nakaraang leksyon, napag-aralan natin na ang talata ay binubuo ng 3 bahagi. Ang unang bahagi ay ang paksang pangungusap. Ang sumunod na bahagi ng talata ay ang mga mahahalagang detalye tungkol sa paksa. At ang pangatlong bahagi ng talata ay ang pangwakas na pangungusap o konklusyon.
Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials, page 1. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang kasarinlan ay ang pagiging malaya at may kakayahang mapag-isa ang isang tao, lipunan o bansa. Hindi naging madali ang pagsakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang ating mga ninuno ay nagpamalas ng katapangan para labanan ang mga mananakop. Maraming katutubong Pilipino ang lumaban at hindi nagpasailalim sa kapangyarihan ng Espanyol. Ang mga sumusunod ay ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. A. Ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman. Taong 1574. Ang unang pag-aalsa ng mga katutubong Pilipino ay ang pag-aalsa ni Lakandula at Sulaiman laban sa mga Espanyol. Inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang kanilang mga kaanak, kaya nagalit sina Lakandula at Sulaiman. Dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol sa mga katutubo, naganap ang labanan sa Tondo. Natigil ang kanilang pag-aalsa nang ibalik kina Lakandula at Sulaiman ang kanilang mga karapatan at pribilehiyo. B. Ang pag-aalsa ni Magat Salamat. Mula taong 1587 hanggang taong 1588. Si Magat Salamat ay anak ni Lakandula na nagtatag ng lihim na samahan upang ipaglaban at makamit muli ang kalayaan ng mga katutubong Pilipino. Hindi nagtagumpay ang kanilang samahan dahil natuklasan ito at sila ay dinakip at pinatay. C. Ang Rebelyong Gadang. Taong 1621. Ang Rebelyong Gadang ay pinamunuan ni Felipe Catabay at Gabriel Tayag sa Cagayan Valley. Ito ay naganap dahil sa pagmamalabis ng mga Espanyol. Natigil lang ito dahil nakinig sila sa pakiusap ng Dominikong pari. D. Ang Rebelyong Bangkaw at Tamblot. Mula taong 1649 hanggang taong 1650, ang Rebelyong Bangkaw sa Leyte at Tamblot sa Bohol ay rebelyong panrelihiyon dahil nais ng ilang Pilipino na bumalik sa pananampalataya sa mga Diyos ng kanilang mga ninuno. Sinupil ito ng mga sundalong Espanyol at sundalong Pilipino galing sa Cebu. Ang rebelyon ni Maniago mula taong 1660 hanggang taong 1661. Dahil sa kagustuhan nila na maging malaya, pinamunuan ni Francisco Maniago ang rebelyong Kapampangan. Tinutulan din nila ang sapilitang pagtatrabaho. Hinarangan nila ang mga ilog para mapigilan ang pagpapadala ng mga pagkain sa mga Espanyol. Hinikayat din niya ang mga taga-Pangasinan at Ilocos na sumama sa kanya. Natigil ang kanilang pag-aalsa nang nagkaroon ng negosasyon ang Gobernador General at si Maniago. F. Ang Rebelyon ni Malong mula taong 1660 hanggang taong 1661. Si Andres Malong ay naakit sa panawagan ni Maniago na mag-alsa upang lumaban sa kalupitan ng mga Espanyol. Pinatay ng mga Pilipino ang gobernador at ibang malulupit na Espanyol.
Nagpadala siya ng mensahero sa iba't ibang lalawigan upang hikayatin ang mga tao na makiisa sa kanila. Hindi nagtagal nang hina ang kanilang hukbo. Nabihag din si Malong at pinatay. G. Ang pag-aalsa ni Tapar, taong 1663. Si Tapar ay isang babaylan sa Panay na nagtatag ng bagong relihiyon. Ito ay mahigpit na tinutulan ng mga paring Espanyol dahil ang bagong relihiyon ay binagong anyo ng Kristyanismo. Binitay siya kasama ang kanyang mga kaibigan para hindi pamarisan. H. Mga pangkat etniko sa mga bulubunduking lalawigan ng Luzon. Ang mga pangkat etniko gaya ng Ifugao, Kalinga, Buntok, Tinggian, Apayao, Kankanay at Ibaloy, kabilang ang mga Aita ay hindi nasakop ng mga Espanyol. Tinutulan nila ang mga pagpapalaganap ng kolonyalismo. Sa tulong ng kanilang payak na armas ay matagumpay nilang naitaboy ang mga mananakop. I. Pakikidigma ng mga Muslim. Ang mga Muslim ay isang malaking hamon sa pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Nilabanan nila ang tangkang pagsakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Gumawa ang mga Muslim ng kanilang sariling armas na kanilang ginamit laban sa mga Espanyol. Maraming pananalakay ang ginawa ng mga Muslim na hindi nasupil ng mga Espanyol. Kaya nakipagsundo ang mga Espanyol sa mga Muslim upang matigil ang kanilang pananalakay. Nakipagkasundo man ang mga Muslim sa mga Espanyol, ngunit hindi nila ito napasuko. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong printed materials, page 4. Ating pag-aralan kung paano talakayin ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Mga bata, napag-alaman natin na ang talata ay may 3 bahagi. Ito ay: una, ang paksang pangungusap. Pangalawa, mga mahahalagang detalye. Pangatlo, konklusyon. Mga bata, para sa ating halimbawa, gamitin natin ang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman. Mga bata, sa pagtatalakay, ang una nating gagawin ay ang pagbuo ng balangkas. Ang balangkas ay binubuo ng keywords. Ang keyword sa letrang A ay pag-aalsa ni Lakandula at Sulaiman. Ito ang ating keyword dahil ito ang ideya na ipinapahiwatig sa unang pangungusap na nagsasabing, ang unang pag-aalsa ng mga katutubong Pilipino ay ang pag-aalsa ni Lakandula at Sulaiman laban sa mga Espanyol. Ang keyword sa letrang B ay nahahati sa 2. Una, inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo. Pangalawa, pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol kaya naganap ang labanan sa Tondo. Ito ang ating keyword dahil ito ang mga ideyang ipinapahiwatig sa pangalawa at pangatlong pangungusap na nagsasabing, inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang kanilang mga kaanak, kaya nagalit sina Lakandula at Sulaiman. Dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol sa mga katutubo, naganap ang labanan sa Tondo. Ang keyword sa letrang C ay natigil ang pag-aalsa. Ito ang ating keyword dahil ito ang ideya na ipinapahiwatig sa pang-4 na pangungusap na nagsasabing, natigil lamang ang kanilang pag-aalsa nang ibalik kina Lakandula at Sulaiman ang kanilang mga karapatan at pribilehiyo. Ngayon mga bata, isulat na natin ang talata na nagtatalakay batay sa ating balangkas. Para sa unang bahagi, batay sa ating binasang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman, ang paksang pangungusap ay
Nag-alsa sina Lakandula at Sulaiman. Ito ang paksang pangungusap dahil ito ang ideyang ipinapahiwatig sa keyword A. Para sa ikalawang bahagi, batay sa ating binasang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman, ang mga mahahalagang detalye ay dahil inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo at dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol naganap ang labanan sa Tondo. Ito ang mga makakalagang detalye dahil ito ang ideyang ipinapahiwatig sa keyword B. Para sa ikatlong bahagi, batay sa ating binasang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman, ang konklusyon ay natigil lamang ang pag-aalsa nang ibalik sa kanila ang karapatan at pribilehiyo. Ito ang konklusyon dahil ito ang ideyang ipinapahiwatig sa keyword C. Ngayon mga bata, para sa ikatlong hakbang sa pagtatalakay, pagdugtungin ang mga pangungusap upang makabuo ng isang talata. Isulat ang paksang pangungusap, isunod ang mga mahahalagang detalye, at isunod ang konklusyon. Gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials, page 5. Basahin natin mga bata. Nag-alsa sina Lakandula at Sulaiman dahil inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo. At dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol, naganap ang labanan sa Tondo. Natigil lamang ang pag-aalsa nang ibalik sa kanila ang karapatan at pribilehiyo. Ngayon mga bata, nakabuo na tayo ng talatang nagtatalakay. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials pages 6, 7, 8, 9, 10, and 11. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Mathematics Grade 6. Today, in Math 6, we will learn how to solve routine problems involving algebraic equations with unlike terms. It is important to learn how to solve routine problems on basic numerical or algebraic expression so that it would be easier for you to solve other complex problems that involve higher thinking skills. At the end of the lesson, you will be solving routine problems involving algebraic equations with unlike terms. Let us have a review first on translating word phrases into numerical phrases. Kindly open your printed materials on page 1. In your previous lesson, you learned about the phrases and keywords that suggest the operators and other symbols of the numerical phrases. For example, letter A. The sum of twice 5 and negative 8. The answer or the translation will be 2 times 5 plus negative 8. Letter B. The quotient of a number and 7 is 21. The answer or the translation will be n divided by 7 equals 21. Word problems contain mathematical phrases that should be translated in order to solve it. So, it is necessary to always remember this skill. Now, it's time for us to learn how to solve routine problems involving different types of numerical expressions and equations. But before that, take a time on reading the different concepts found in the information. A numerical expression
is a mathematical sentence involving only numbers and one or more operation symbols. For example, 5 plus 2 minus 3. This is a numerical expression since it is composed of numbers and operators only. On the other hand, algebraic expression contains numbers, coefficient, variables, and operators. For example, 5x plus y minus 3 is an algebraic expression because it has a numerical coefficient of 5, the variables, which are x and y, and 3 as a constant value. To solve routine problems, we may use the following steps. Step 1. Understand. In this step, we need to identify the given constant and variable in the problem. Step 2. Plan. In this step, we need to formulate an equation using the given constant and variable. Step 3. Solve. Step 4. Check. Now, let us learn first how to solve routine problems involving algebraic equation with unlike terms. Kindly open your printed materials on page 2. I will read sample problem number 1, which is found inside the box. Listen very carefully. Lionel and Marie collect stamps. Lionel's stamps are twice the number of Marie's collected stamps. If their stamps are put together, it would total to 90 stamps. How many stamps does each of them have? To solve this problem, let us use these steps. Step 1. Understand. We need to identify what is asked in the problem, the given constant and variable. In this step, we need to answer 2 questions. The first question is, what is asked? The problem asked for the number of stamps each of Marie and Lionel has. The second question under the step is, what are the given facts? The facts will help you solve the problem. They are the constant and the variable of the equation. The constant are already given numbers in the problem, while the variables are the values that are yet to be known. Given facts. Below, you can see a table showing 2 columns. On the first column of the table, you can read the given constant or constants. On the second column of the table, you can read the given variable or variables. The given constant based on the problem is total of 90 stamps. And the given variables based on the problem are 2b, which represents the number of Lionel stamps. B, which represents the number of Marie stamps. Step 2. Plan. To plan, you formulate first an algebraic equation using the given constant and variable. In writing an equation, look for the keywords and phrases in the problem that would suggest how the equation would be written. In sample problem 1, the underlined phrases are the keywords for the equation. An equation has 2 terms separated by an equal sign. So, letter A, we need to formulate the algebraic equation. It was stated in the problem that Lionel stamps are twice the number of Marie stamps. Let us represent the variables with letter B. So, the first term will be 2b, or twice b. The second term of the equation will be the number of stamps Marie has. As understood in the problem, the number of Marie stamps is the value of the variable itself. So, the second term is b.
The phrase from the problem that states, "Stumps are put together," suggests that the operation between the terms is addition. The phrase "total to 90" would complete the equation, since if translated into figures is equals 90. So, the final algebraic equation will be 2b plus b equals 90. Step 3. Solve the derived algebraic equation. Solution. Letter A. Finding the value of the variable b. The equation is 2b plus b equals 90. We need to perform the operation stated. We need to add first 2b plus b. Learners, a variable is understood to have a coefficient of 1. So, 2b plus 1b equals 3b. So, the equation becomes 3b equals 90. After performing the operation, we came up with two unlike terms. The left term is a variable with a numerical coefficient of 3, while the right term is a constant number, which is 90. In this case, you may directly proceed in eliminating the numerical coefficient to get the value of x. To find the value of b, eliminate the numerical coefficient of b, which is 3. So we need to divide both terms in equation with 3. 3b divided by 3 equals b. 90 divided by 3 equals 30. So the equation becomes b equals 30. The value of b is 30. Letter B. Using the value of b, find the number of Lionel and Marie stumps. After finding the value of b, which is 30, we can now solve for the number of Lionel's and Marie stumps. Given b equals 30. Letter A. Let's solve the number of Lionel stumps, which is twice the number of Marie stumps. Solution. 2b. So, we need to substitute the value of b with 30. So, it becomes 2 times 30, which is the value of b. 2 times 30 equals 60. The answer will be Lionel has 60 stumps. Letter B. Number of Marie stumps is the value of the variable itself. Solution. B equals 30. So, the answer will be Marie has 30 stumps. Step 4. Check. Check the answer by substituting the original equation. If two sides of the equation are equal, then the answer is correct. The equation is 2b plus b equals 90. We will substitute the value of b, which is 30. So the equation becomes 2 times 30, which is the value of b, plus 30, which is the value of b, equals 90. 2 times 30 equals 60. 60 plus 30 equals 90. 90 equals 90. The two sides of the equation yield both 90. This means that the answer is correct. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, for your activities, kindly open your printed materials on pages 4, 5, 6. Now, it's time for you to do your activity.
Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division, sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agustin S. Isapi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtututlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another, we love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time.
mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together. Happy Monday! Good morning to all our elementary learners who are watching by FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Teacher Jofford, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tanggub City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Ma'am Divine. Good morning, Teacher Ford. Good morning, Ma'am Teacher Divine, Nice. Teacher Ford. Good morning. So today is Monday, April 11, 2022. And of course, we will be discussing topics from grade 1 to grade 6. Sa grade 1, ang subject karon is English. Sa grade 2, ang subject karon mao ang mathematics. Sa grade 3, ang subject mao ang ESP. Sa grade 4, art. Sa grade 5, araling panlipunan. Sa grade 6, mathematics. Let's see our topics for today, Yes. teachers. So sa grade 1 English, ang topic karon is words that are related to self. Sa grade 2 mathematics, ang topic karon mo ang divides mentally numbers by 2, 3, 4, 5, and 10. Sa grade 3 ESP, ang ato ang topic mao ang pagsunod sa tuntunin ng pamayanan. Sa grade 4 arts, relief master o mold. Sa grade 5 araling panlipunan, ang topic karon mo ang katutubong Pilipino. Sa grade 6 mathematics, ang ato ang topic mao ang algebraic equation with unlike terms. So learners, those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Live gihapon ta karon sa Astral Academy og DepEd Tayo Tanggub Facebook page. Karon magsugod na ta sa atong leksyon para sa mga grade 1 learners. Ang atong subject mao ang English og ang competency mao ang use words related to self.
Ang atong leksyon karon sa English Grade 1 mao ang paggamit sa mga pulong nga may kalabutan sa kaugalingon. Yes, so importante mga makat-o niini nga leksyon aron hingpit ka nga mahibalo sa imong kaugalingon. Inighuman sa atong leksyon learners inyong magamit ang mga pulong nga adunay kalabutan sa kaugalingon. Yes, learners, there are words related to self, such as I and my. The word I means the person who is speaking. It is used to refer to oneself. The word my means belonging to me or relating to the speaker. Yes, so now let's study how to use words related to self. So learners, lantawa ang hulagway nga makita diha sa inyong screen. So diha inyong makita ang babae nga naghawid sa iyahang bag. Yes. So karon paminawan ninyo learners. Blank have my new bag. Akong usbo, no? Yes, sige Ma'am Divine. Blank have my new bag. What word related to self should we use to complete the sentence? Teacher Nice? Yes, Teacher Divine. Learners sa makita sa hulagway ug sa gihatag nga pananglitan nga blank have my new bag, we will use the word related to self, I. The word I is the person who is the speaker in the sentence. It is used in referring to oneself. Therefore, we will write the word I in the space provided. Our sentence becomes, I have a new bag. Utrohon ako, teachers and learners. Our sentence becomes, I have a new bag. Yes, sakto ka, Teacher Nice. Remember, learners, we will use the word I when the speaker in the sentence is referring to himself. Now, let's have another example. Kindly look at the picture that can be seen in your screen. So, learners, diha inyong makita ang usa ka babae nga adunay taas nga buhok. So, paminawan ninyo kini learners. Blank hair is long. Akong usbon. Blank hair is long. Now, what word related to self should we use to complete the sentence? Teacher Ford? Okay, so dira inyong makita ang hulagway o gihatag nga pananglitan nga blank hair is long. We will use the word related to self, which is my. The word my shows ownership that belongs to the speaker. The word my is another word related to self. Therefore, we will write the word my in the space provided. So, our sentence becomes, my hair is long. Sakto ba ko, Teacher Divine? Yes, sakto ka, Teacher Ford. So, learners, ato nang nagamit ang mga pulo nga adunay kalabutan sa kaugalingon o words related to self, such as my and I. Okay, so maokad to ang inyong leksyon para sa mga bata sa grade 1. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
are back still here in Astral Academy Cyber School. Live gihapon ta karon sa Astral Academy ug DepEd Tayo Tanggol Facebook page. Karon adto na ta sa atong leksyon para sa atong grade 2 learners. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang divides mentally numbers by 2, 3, 4, 5, and 10 using appropriate strategies. Atong leksyon karon sa Math Grade 2 mao ang pagbahin-bahin gamit ang huna-huna sa mga numero nga 2, 3, 4, 5 o 10 gamit ang nagkalain-laing strategiya. Yes, so importante kini aron mas mapadali ang pagbahin-bahin gamit lamang ang huna-huna ug mas masabtan ang konsepto sa division o pagbahin-bahin. Inighuman sa atong leksyon, learners, makabahin-bahin kamo gamit ang huna-huna sa mga numero nga 2, 3, 4, 5 ug 10 gamit ang nagkalain-laing estratehiya. Learners, sa pag-divide, kinahanglan nga kabalo ka kung unsa ang mga parte sa division sentence. Ang dividend, ang numero nga pagabahin-bahinon. Ang divisor, ang numero nga gamiton sa pagbahin. O ang quotient, ang tubag o answer sa division. Yes, so ang pag-divide mentally o pag-divide gamit lang ang huna-huna sa mga numero ngadto sa 2, 3, 4, 5 ug 10 mamahimong mo gamit og estratehiyang compensation method. Ang compensation method mo ang pag-divide o pag-multiply sa dividend o divisor sa maora nga numero. Kung pares nga numero o even numbers, atuang i-divide ang dividend o divisor sa numero nga 2. Sundan dayon sa pag-divide sa partial quotient gikan sa dividend sa usa ka partial quotient gikan sa divisor. Sakto ka, Teacher Divine. Karon learners, kung dili pares o bungkig nga numero o odd numbers, ato ang i-multiply ang dividend ug ang divisor sa numero nga 2. Sundan sa pag-divide sa partial product gikan sa dividend sa usa ka partial product nga gikan sa divisor. Okay, so karon ato nang katunan ang pagbahin-bahin gamit ang huna-huna sa mga numero nga 2, 3, 4, 5 ug 10 gamit ang nagkalain-laing stratehiya. So learners, lantawan ninyo ang number sentence nga makita sa atoang screen. Ang number sentence mao ang 12 divided by 2 equals n. Or ang napulog duha, bahinon sa kaduha. Sakto ba ko, Teacher Divine? So, Teacher Divine, gamit lang imong huna-huna, pila man ang 12 divided by 2. So, ang 12 divided by 2 equals 6. O unong, Teacher Ford. Giunsa man nimo pagkuha, Teacher Divine? Yes, so aron atong ma-divide ang mga numero nga huna-huna ra ang gamiton, atong gamiton no sama sa atong giingon kaganina ang compensation strategy. Okay, sa mga pares nga numero sama sa napulog duha og 12 og 2, Okay. ato ang i-divide ang dividend ug ang divisor sa numero nga 2. Yes, so palihog kung So, sulat. ato sa isulat ang number sentence. So, man di man mo agi. 12. Okay, wait sa learners ha. 12 divided by 2 Yes. equals n. So, ang ato ang numero Number- nga napulog duha o 12 mo ka na ang ato ang dividend. Okay, ang 12 mo atong dividend. So, unsay una na to, i-divide na to siya og 2. 2. So, 12 divided by 2 equals 6. 6. Okay. Ang sunod, ang ato ang divisor na pod nga duha mo Two. na ato ang i-divide sa 2. 2. Okay, so 2 2 divided by 2 equals 1. So naa na tay partial quotient gikan sa ato ang dividend gamaw ang 6. Six. Palihog kog sulat, Teacher Ford. 6. Okay. Divided Divided sa by ato ang partial quotient gikan pod sa ato ang divisor nga mao ang 1.
Okay, 1. So 6 divided by 1 equals 6. Okay, so 6 divided by 1 equals 6. So sa ato ang number sentence no nga 12 divided by 2 equals n. Ang tubag di ay ni ana Teacher Ford mao ang 6. So 12 divided by 2 equals 6 na din siya. Yes, Teacher Ford. Okay. So mas napadali no o mas sayon kung ato ang i-divide gamit ang huna-huna kung gamiton nato ang Compensation method. Okay, Yes. or compensation strategy. Okay, karon so maghatag na po taglain nga mga pananglitan. Okay? So sa mga karon sa number sentence nga 12 divided by 6 equals n, ang tubag ni ana mao ang 6. So unsa atong lain nga pananglitan mao ang 9 divided by 3 equals n. Okay, karon teacher nice. Gamit lang ang imong huna-huna. Pareha kang teacher divine ganiha. Pila man ang 9 divided by 3? 9 divided by 3, 3 Teacher Ford. 3? Giunsa man ka na nimo pagkuha, teacher nice? Sige, atong ipakita sa atong learners, no? Aron ilahag yung masabtan ang process ato ang compensation method or compensation strategy. Okay. Aron atong ma-divide ang mga numero nga huna-huna ra ang gamiton, ato agihapong gamiton ang estratehiyang compensation method. Sa mga dili pares o bungkig nga numero o odd numbers sama sa siyam o tulo, yes. atong i-multiply ang dividend o ang divisor sa numero nga duha. Okay. Times ha? Ato ang ipakita. Okay, atong ipakita karon. So 9 divided by 3. Yes. Una is ato ang i-multiply ang dividend o ang divisor sa numero nga duha. Okay, ang divisor ani is Dividend ta mag dividend, Yes, sa dividend. dividend. Ang Uh-huh. dividend ani is 9. 9. Okay. So 9 times no? Yes. Times kay bungkig. Oh my god. Ang numero nga siyam, mao kana ang ato ang dividend. Okay, Ug ang 9 numero times nga tulo, mao ang divisor. Okay, so 9 times 2 equals 18. 18. Okay. Then sunod, Naaduna na tay partial product nga 18. 18, yes. Ang divisor nga tulo or 3 Okay. kung i-multiply sa duha, mamahimong 6. So okay, 3 so ang times 3 na po nga 6. divisor, mao na po datong i-multiply og 2. Yes. Sakto ba ko? Yes, sakto ka, Teacher so Ford. 3 times 2 equals 6. 6. Karon Teacher Ford and Teacher Divine, aduna na kitay partial product nga 6. Ang Okay. partial product nga 18, i-divide sa usa ka partial product nga 6. So Mamahimo? i-divide na to siya og 6. So 18 divided by 6 is equals to 3. 3. Okay, so ato nang nakuha, no? So sa number sentence nga 9 divided by 3 equals n, ang tubag ni ini kay 3. So ako karong ilison ang n og ilisan ako og 3. Okay, mas mapadali ang pag-divide sa mga numero. Gamit lang ang huna-huna kung mogamit kita og compensation method. So mao kadto ang inyong lesson para sa atong mga bata sa grade 2. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa atong mga bata sa grade 3. Ang subject mao ang ESP ug ang competency mao ang nakapagpapahayag na isang tanda ng mabuting pag-uugali ng Pilipino ang pagsunod sa tuntunin ng pamayanan. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 3 mao ang pagpahayag nga ang pagsunod sa mga lagda sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa mga Pilipino. Learners, importante kini nga mahibaluan kay kini makatabang kanimo sa pagpalambo diha sa pagpuyo sa imong komunidad. Sakto ka, Teacher Divine. Agihangyo na to ato ang director no, palihog og down sa ato ang slide. Yes. Script. Yes, inighuman sa atong leksyon inyong mapahayag nga ang pagsunod sa mga lagda sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa mga Pilipino pinaagi sa pagtubag sa mga gabay nga pangutana. Yes, so adunay mga lagda o balaod ang atong komunidad nga angay natong sundon ug tumanon aron mamahimong hapsay ug malinawon ang atong komunidad. Ang pagsunod sa mga lagda o balaod sa komunidad usa ka maayong pamatasan sa mga Filipino. Yes. So ang mga balaod gimugna aron mapanalikdan ang kinabuhi ug katungod sa matag usa. Kini nga mga sumbanan nagagiya sa usa ka miyembro sa komunidad kung unsa ang angay nga buhaton bisag asa siya paingon. Learners, mao kini ang mga pananglitan sa mga lagda o balaod nga gipatuman sa atong barangay o komunidad. Una, mao ang kanunay nga pagpanglimpyo sa palibot. Ikaduha, ang pag-apil sa mga kalihukan sa komunidad sama sa clean-up drive. Ikatulo, pagsunod sa balaod sa trapiko pinaagi sa pagtabok agi sa pedestrian lane. Ang ikalima, Ikaupat, ikaupat, magsulob og face mask adiser mo gawa sa balay. Ug ang ikalima, mao ang paglikay sa tapok-tapok o party sa panahon sa pandemya. Okay, so karon atuan ang tun-an ang pagpahayag nga ang pagsunod sa mga lagda sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa mga Pilipino. So learners, diha sa inyong screen makita ang usa ka teksto. So Teacher Divine, palihog ko og basa sa atong teksto. Okay. Si Ana usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Gisugo si Ana sa iyang mama sa paglabay sa ilang basura sa MRF o Material Recovery Facility sa ilang barangay. Iyang gilain-lain ang mga basurang malata o dili malata. Ang mga plastic na basura gilabay sa basurahan nga adunay marka nga dili malata. Ug ang mga panit sa prutas ug utanon gilabay sa basurahan nga adunay marka nga malata. Tungod kay gisunod ni Ana ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad nga mao ang saktong paglabay sa mga basura aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. Okay, so aron atong mapahayag nga ang pagsunod sa mga lagda o balaod sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino, atong tubagon ang mga musunod nga gabay nga mga pangutana. So ang una nga pangutana, unsa nga klase nga bata si Ana? Teacher Nice? Yes, Teacher Ford, base sa ato ang gibasa nga teksto no, si Ana usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Yes, sakto jud ka, Teacher Nice. So, ang ikaduha nga pangutana, nganong gisunod man niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad? Teacher Nice? Yes, Teacher Ford, base sa teksto gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. Okay, so aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. So karon mga bata, atong isumpay ang mga tubag ni Teacher Nice sa mga gabay nga pangutana aron atong mapahayag nga ang pagsunod sa mga lagda o balaod sa komunidad timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino. Yes, so mao na kini no, teachers and learners. Yes. Si Ana usa ka buutan og masinugtanon nga bata. Gisunod niya ang balaod nga gipatuman sa ilang komunidad aron mabatunan nila ang limpyo nga palibot. Ang tubag sa mga gabay nga pangutana nagpahayag nga ang pagkabuutan o masinugtanon sa mga lagda o balaod sa komunidad
timaan sa maayong pamatasan sa usa ka Pilipino. Okay, so maokad to ang inyong lesson para sa mga bata sa grade 3. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So before tamo continue, teachers and learners, atong i-remind ang atong mga naglantaw karon nga ang ato ang attendance marker, ang ikaduha nga attendance marker inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihug og sulat niini para present gyud mo karong adlaw. Yes. Okay, karon padayon ta adto ta sa atong grade 4 lesson. Ang subject is arts. Ang competency sa araw na ito, ating pag-aralan ang paggawa ng relief master o mold gamit ang additive at subtractive na proseso. Yes. So mahalaga na pag-aralan natin ang araling ito upang matutunan natin ang wastong paggawa ng relief master o mold gamit ang additive at subtractive na proseso. That's right. Pagkatapos ng ating talakayan learners ay gagawa kayo ng isang relief master o mold gamit ang additive na proseso. Okay, so ang paglilimbag ay isa sa mga gawaing pansining na magagawa sa pamamagitan ng pag-iwan ng bakas ng isang kinulayang bagay. Ang paglilimbag na ito ay tinatawag ding relief mold. Ang relief mold ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng iba't ibang bagay na matatagpuan natin sa ating paligid at sariling pamayanan. Ngayon learners ay gumawa tayo ng isang relief mold. Sundin natin ang mga hakbang sa pagsasagawa nito. Ang mga kagamitan na kakailanganin ay ang mga sumusunod. Inyo rin iyang makikita sa inyong screen. Yes. Cardboard o karton, bond paper, paintbrush, glue, acrylic paint, scissors o gunting, kutsara at lumang dyaryo. Okay, so narito ang mga hakbang na dapat nating sundin sa paggawa ng relief mold. Una, linisin ang mesang paggawaan at lagyan ng lumang dyaryo, gaya ng inyong nakikita sa inyong screen. Yes. Pangalawa,
Kunin ang karton at ilapag ito sa mesa, gaya na inyong nakikita sa screen. Pangatlo, mag-isip ng isang sariling disenyo at iguhit ito sa karton, gaya ng inyong nakikita sa screen. Pang-apat, kunin ang gunting at gupitin ang disenyong iginuhit sa karton, gaya ng inyong nakikita sa inyong screen. Pang-lima, ayusin ang disenyo sa ibabaw ng isang karton at idikit ito, gaya ng inyong nakikita sa screen. Pang-anim, kulayan ito ng pintura gamit ang brush, gaya ng inyong nakikita sa inyong screen. At pang-pito, kumuha ng papel at ilagay ito sa ibabaw ng disenyo, kagaya ng inyong nakikita sa screen. At learners, ang pangwalo ay ihagod ng dahan-dahan ang kutsara sa ibabaw ng papel hanggang sa mailipat ang disenyo sa papel, gaya ng inyong nakikita sa screen. At pang-siyam, patuyuin ang natapos na gawain. Okay, ngayon nakagawa na tayo ng isang relief master o mold, gaya ng inyong nakikita sa inyong screen. So sayo na jud kay ang pagbuhat sa Yes, relief follow the master. steps. Oh, yes. Ato lang i-follow ang mga steps. So maora to ang inyong lesson para sa atong grade 4 arts. More discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Gali namang science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali namang science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa atong grade 5 lesson. Ang subject is Araling Panlipunan. Mga bata, sa araw na ito, ating pag-aralan kung paano talakayin ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Ang araling ito ay mahalaga para maintindihan natin ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Learners, pagkatapos ng araling ito, ay maitatalakay ninyo ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Yes. So mga bata, sa ating nakaraang leksyon, napag-aralan natin na ang talata ay may 3 bahagi. Ang unang bahagi ay ang paksang pangungusap. Ang sumunod na bahagi ng talata ay ang mga mahahalagang detalye tungkol sa paksa. At ang pangatlong bahagi ng talata ay ang pangwakas na pangungusap o konklusyon. Tama ka, Teacher Divine. Ngayon balikan natin ang nakaraang leksyon. Ang kasarinlan ay ang pagiging malaya at may kakayahang mapag-isa ng isang tao, lipunan o bansa.
hindi naging madali ang pagsakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang ating mga ninuno ay nagpamalas ng katapangan para labanan ang mga mananakop. Maraming katutubong Pilipino ang lumaban at hindi nagpasailalim sa kapangyarihan ng Espanyol. Okay, ang mga sumusunod ay ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanilang kasarinlan. Yes, so letrang Yes. A, ang unang pag-aalsa. Lakandula at Sulaiman, taong 1574. Sa letrang B, ang pag-aalsa ni Magat Salamat mula taong 1587 hanggang taong 1588. Learners, ang impormasyon tungkol sa pag-aalsang ito ay inyong makikita at mababasa sa inyong printed materials. Okay, letter C, ang Rebelyong Gadang, taong 1621. Sa letrang D, ang Rebelyong Bangkaw at Tamblon mula taong 1649 hanggang 1650. Sa letrang E, ang rebelyon ni Maniago mula taong 1660 hanggang taong 1661. Ang sumunod ay ang Rebelyon ni Malong mula taong 1660 hanggang 1661. Sa letrang G, ang pag-aalsa ni Tapar, taong 1663. Sa letrang H, mga pangkat etniko sa mga bulubunduking lalawigan ng Luzon. At ang panghuli ay ang pakikidigma ng mga Muslim. Yes, so ngayon ating pag-aralan kung paano talakayin ang mga katutubong Pilipino na lumaban upang mapanatili ang kanyang kasarinlan. Mga bata, napag-alaman natin na ang talata ay may 3 bahagi. Yes. Ito ay, una, paksang pangungusap. Pangalawa, mga mahahalagang detalye. At pangatlo, konklusyon. Yes, tama. Ang unang pag-aalsa ng mga katutubong Pilipino ay ang pag-aalsa ni Lakandula at Sulaiman laban sa mga Espanyol. Inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo na malibre sa pagbabayad ng buwis at pulo ang kanilang mga kaanak, kaya nagalit sina Lakandula at Sulaiman. Dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol sa mga katutubo, naganap ang labanan sa Tondo. Natigil ang kanilang pag-aalsa nang ibalik kina Lakandula at Sulaiman ang kanilang mga karapatan at pribilehiyo. Yes, so mga bata, sa pagtatalakay, ang una nating gagawin ay ang pagbuo ng balangkas. Ang balangkas ay binubuo ng mga keywords. Ang keyword sa letrang A ay pag-aalsa ni Lakandula at Sulaiman. Ito ang ating keyword dahil ito ang ideya na ipinapahiwatig sa unang pangungusap na nagsasabing ang unang pag-aalsa ng mga katutubong Pilipino ay ang pag-aalsa ni Lakandula at Sulaiman laban sa mga Espanyol. Ngayon, ang keyword sa letrang B ay nahahati sa dalawa. Yes. Ang unang keyword ay inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo. At ang ikalawa ay ang pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol, kaya naganap ang labanan sa Tondo. Learners, ito ang ating keywords dahil ito ang mga ideyang ipinapahiwatig sa pangalawa at pangatlong pangungusap na nagsasabing inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang kanilang mga kaanak. Kaya nagalit sina Lakandula at Sulaiman. At dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol sa mga katutubo, naganap ang labanan sa Tondo. Okay, so ang keyword naman sa letrang C ay natigil ang pag-aalsa. Ito ang ating keyword dahil ito ang ideya na ipinahihiwatig sa pang-apat na pangungusap na nagsasabing natigil lamang ang kanilang pag-aalsa nang ibalik kina Lakandula at Sulaiman ang kanilang mga karapatan at
pribilehiyo. Ngayon mga bata, ngayon mga bata, isulat na natin ang talata na nagtatalakay batay sa ating balangkas. Para sa unang bahagi, batay sa ating binasang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman, ang paksang pangungusap ay nag-alsa sina Lakandula at Sulaiman. Ito ang paksang pangungusap dahil ito ang ideyang ipinapahiwatig sa keyword A. Ngayon learners, para sa ikalawang bahagi, batay sa ating binasang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman, ang mga makahalagang detalye ay dahil inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo at dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol, naganap ang labanan sa Tondo. Ito ang mga mahahalagang detalye dahil ito ang ideyang ipinapahiwatig sa keyword B. Yes, so para sa ikatlong bahagi naman, batay sa ating binasang impormasyon tungkol sa ang unang pag-aalsa, Lakandula at Sulaiman, ang konklusyon ay natigil lamang ang pag-aalsa nang ibalik sa kanila ang karapatan at pribilehiyo.
Ito ang konklusyon dahil ito ang ideyang ipinapahiwatig sa keyword C. So ngayon mga bata, para sa ikatlong hakbang sa pagtatalakay, pagdugtungin ang mga pangungusap upang makabuo ng isang talata. Isulat ang paksang pangungusap, isunod ang mga mahahalagang detalye, at isunod ang konklusyon, gaya ng inyong nakikita sa inyong screen. So basahin natin mga bata. Yes. Nag-alsa sina Lakandula at Sulaiman dahil inalis ng mga Espanyol ang kanilang pribilehiyo at dahil sa pagmamalupit at pananamantala ng mga Espanyol, naganap ang labanan sa Tondo. Natigil lamang ang pag-aalsa nang ibalik sa kanila ang karapatan at pribilehiyo. Tama ka, Teacher Divine. Ngayon, mga bata, nakabuo na tayo ng talatang nagtatalakay. Mga bata, tandaan, sa pagsulat ng talatang nagtatalakay, sundin lamang ang mga sumusunod. Una, gumawa ng balangkas. Ang balangkas na ito ay binubuo ng keyword. Yes, so yun ang ating unang gagawin. Ang bumuo ng balangkas na may mga keywords. Ang pangalawa naman mga bata, gumawa ng pangungusap base sa keywords. At ang pangatlo, pagdugtungin ang mga pangungusap upang makabuo ng talatang nagtatalakay. So inaana ra kadali ang inyong topic karon para sa atong grade 5 araling panlipunan. So mao kadto ang inyong lesson. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
We are back still here in Astral Academy Academy Cyber Cyber School. School. So karon adto na punta sa atong lesson para sa mga bata sa grade 6. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang solve routine problems involving different types of numerical expressions and equations. Today in Mathematics 6 learners, we will learn how to solve routine problems involving algebraic equations with unlike terms. It is important to learn how to solve routine problems on basic numerical or algebraic expressions so that it would be easier for you to solve other complex problems that involve higher thinking skills. Yes. So at the end of this lesson, you will be solving routine problems involving algebraic equations with unlike terms. Okay? Now let's have a review first on translating word phrases into numerical phrases. So learners, in your previous lesson, you learned about the phrases and keywords that suggest the operators and other symbols of the numerical phrases. So for example, in your screen, you can see a numerical phrases or sentence which states that the sum of twice 5 and negative 8. Okay, the answer or the translation will be 2 times 5 plus negative 8. Number 2, the quotient of a number and 7 is 21. The answer or the translation will be n divided by 7 equals 21. Word problems contain mathematical phrases that should be translated in order to solve it. So, it is necessary to always remember this skill. That's right, Teacher Ford. Yes. Now, learners, let's read the information about our lesson today. A numerical expression is a mathematical sentence involving only numbers and one or more operation symbols. For example, this example, you can also this in your screen. 5 plus 2 minus 3. This is a numerical expression since it is composed of numbers and operators only. On the other hand, algebraic expression contains numbers, coefficient, variables, and operators. For example, 5x plus y minus 3 is an example of an algebraic expression because it has a numerical coefficient of 5, the variables which are x and y, and 3 as a constant value. Yeah, so to solve routine problems, we may use the following steps. Step 1, understand. In this step, we need to identify the given constant and variable in the problem. Step 2 is plan. In this step, we need to formulate an equation using the given constant and variable. Step 3 is solve and step 4 is check. Okay, so those are the steps that we need to follow. Now let us learn first how to solve routine problems involving algebraic equation with unlike terms. So now I will read sample problem number 1, which you can also read it in your screen. Lionel and Marie collect stamps. Lionel's stamps are twice the number of Marie's collected stamps. If their stamps are put together, it would total to 90 stamps. How many stamps does each of them have? To solve this problem, mga bata, let us use these steps. Step 1, understand. In this step, we need to identify what is asked in the problem, the given constant and variable. So in this step also, we need to answer 2 questions. The first question is, what is asked or what is asked in the problem? Okay, so the problem asked for that number of stamps each of Marie and Lionel has. The second question under this step is, what are the given facts? Learners, the facts will help you solve the problem. They are the constants and variables of the equation. The constant are already given numbers in the problem,
while the variables are the values that are yet to be known. So, on your screen, you can see a table showing two columns. On the first column of the table, you can see and read the given constant or constants. On the second column, you can read the given variable or variables. So in our problem, the constant is the total of 90 stamps. And the given variables are 2b, which represents the number of Lionel stamps, and we have also b, which represent the number of Marie stamps. Yes, thank you Teacher Ford. Karon learners, nahumanata sa tuang step 1 which is to understand. Yes. Karon adto na pud ta sa tuang step Step 2 2, which is plan. Learners, to plan, you formulate first an algebraic equation using the given constant and variable. In writing an equation, look for the keywords and phrases in the problem that would suggest how the equation would be written. In sample problem 1, the underlined phrases are the keywords for the equation. An equation has two terms separated by an equal sign. So, we need to formulate the algebraic equation. It was stated in the problem that Lionel stamps are twice the Yes. number of Marie Marie stamps. stamps. Let us represent the variables with letter B. So that the first term will be 2b or twice b. Twice b. Yes. The second term of the equation will be the number of stamps Marie has. As understood in the problem, the number of Marie stamps is the value of the variable itself. So, the second term is B. B. The phrase from the problem that states stamps are put together suggests that the operation between the terms is addition. The phrase total to 90 would complete the equation, since if translated into figures is equals to 90. So, the final algebraic equation will be 2b plus b equals 90. So we're done with step 1 and step 2. So let's proceed to Step 3. which is let's solve the derived algebraic equation. So Teacher Ford. Yes, I will write the algebraic equation here in my tablet. Yes. Okay. So let's find the value of the variable b. The equation is 2b plus b equals 90. Okay. So we need to perform the operation stated. We need to add first 2b, 2b plus and b. So Okay. learners, a variable is understood to have a coefficient of 1. 1. So 2b plus 1b Equals 3b. 3b. Okay, 3b na siya, learners. Sakit kay giingon pa ni Ma'am Divine kaganina. Ang variable nga b na po na siya ay numerical coefficient nga 1. So mahimo na siyang 3b equals 90. Okay, so unsay sunod ana? So atong gihangyo ang ato ang director sa pagpataas sa ato ang kuan. Okay, thank you. Okay. So ipaubos lang ko na to gamay. Okay, so after performing the operation, we came up with two unlike terms. So the left term is a variable which is 3b, okay, with a numerical coefficient of 3, while in the right term is a constant, that which is 90. So mo lang gitawag nga unlike terms sila. So in this case, you may directly proceed in eliminating the numerical coefficients to get the value of X. okay, or B. To get the value of B. So para ato na siyang mahimo, ato lang i-divide ang ato ang both sides by 3. So ako sang i-delete para mas makita sa atong mga bata kung giunsa na to pagkuha sa answer. So we have 3b equals 90. So we will divide both sides by 3. So 3b divided by 3. And of course, 90 divided by 3. It's okay. So we will only divide the numerical coefficient, which is 3. So 3 divided by 3 equals 1. Okay. 1b or b na lang. So b
Equals 90 divided by 3 equals 30. 30. Okay. Okay. So, the equation now becomes 30. B equals 30. Okay. The value of B is 30. Exactly right. In-circulan nato Teacher Ford no para Yes. ma-emphasize gyud. Mao ni Makitaan siya, sa ato mga ang mga bata. bata ang value sa ato ang B which is 30. Yes. Learners, using the value of B, find the number of Lionel and Marie's stamps. After finding the value of B, which is 30, we can now solve for the number of Lionel's and Marie's stamps. So the given numbers is number is B equals 30. Yes. Now let's solve the number of Lionel's stamps, which is twice the number of Marie's stamps. Okay. So the solution, we have 2B. We need to substitute the value of B with 30. So it becomes 2 times the value 30. of B, Yes. which is 30. Yes, exactly. Which is the value? Okay, so equals Mamahimo na siyang 2 times 30 equals 60. 60. So learners, the answer will be Lionel has 60 stamps. Okay, so ato nang nakuha ang stamps ni Lionel, which is 60. Okay, So so now sunod. let's solve Marie's stamps. Number of Marie's stamps is the value of the variable itself. Yes. So, ang ato ang Nakuha na ito ganiha is B equals 30. So, the answer will be Marie has 30 stamps. Okay, so inaana lang kadali, no? Karon adto ta sa step 4, which is check. Check the answer by substituting the original equation. If two sides of the equations are equal, then the answer is correct. So, atong nakuan ganihan, no, nga ang atong equation is, sa atong equation, teachers? 2B plus B 2B plus B equals 90. Okay, 90. Okay, so ato lang i-substitute ang value ni B, which is 30. 30. So 2 times the value of B, which is 30, plus ang value ni B, which is 30 also, equals 90. Okay, ato asang i-multiply una ang 2 og 30. 2 times 30 equals 60 plus 30 equals 90. Then add 60 plus 30 equals 90. Okay, so ato anang nakuha, no? 90 equals 90. Both sides yields 90. So our answer is correct. Okay, so inanaon na nga to pag-solve ang atong problem. I-follow lang yun nato ang mga steps. Okay, so mao kanto ang inyong lesson para sa atong mga bata sa grade 6. Okay, we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So humana tag-discuss sa ato ang topics from grade 1 to grade 6. Karon atong i-remind ang atong mga bata nga ikatulo nga attendance marker inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat ni ini para makompleto ang inyong mga attendance markers o dili mo maabsenan karong adlaw. That's right. Okay, og dinhi natapos ang atong Lunes nga klase sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa DepEd Tangub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Jofford. Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdum kaninyo Sa pag-eskwela maningkamot aron ang pangandoy makabot. Bye-bye!
sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo lang. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok. Good morning, Tanggub, and good morning to our senior high school learners. I am teacher Cherilyn from Bungabong National High School. Hello, senior high school learners. I am teacher Joy from Bungabong National High School. Good morning, senior high school learners. I am teacher Mary Ann from Pangabuan Integrated School, and We are your teacher facilitators for today. Good day, teachers! One an exciting Monday na punta karon and another beautiful day to learn and to explore. That's true, Ma'am Chai, because today marks another week of the second semester of our senior high school learners. So last week, we discussed about the text and context connections, claims in written text such as claim of policy. Yes, Ma'am Ann, and another week comes another lesson for our subject reading and writing to be discussed here in Astral Academy with the topic Context of Text Development. With the learning competency, identify the context in which a text was developed, either hypertext or intertext. In this era of technology, our readers are very much more open to use either the printed one or the non-print medium of reading. So they are more comfortable to use and browse back and forth for clarity and mastery without prejudice to some visual discomfort. Yes, and a number of readers, however, especially those who belong to the generation Y and Z, are more attuned to the latter because undeniably it offers an array of information. So in this course of browsing the information, there are readers who find pleasure and satisfaction in the text by connecting it with a similar narrative or issue, thus making the reading material more comprehensible and meaningful. So yes, Ma'am Chai. However, some readers with the intention to further enrich the information at hand deliberately open the highlighted parts or links of the text. So both practices cover the intertextuality and the hypertextuality of the content of the reading material. Yes, ma'am. And flash on your screen, the hypertext, or so unsa dining hypertext learner. So when we say hypertext, is text displayed on computer display or other electronic devices with references or hyperlinks to other text that reader can immediately access. So by clicking on the link in a hypertext document,
a user can quickly jump to different content, unlike hyperlinks. Hypertext are displayed in text rather than a web link or URL. An example of hypertext is the word Facebook that links to the Facebook page. Text prepared and published in such a way that it is linked together in a non-sequential web of associations that allows the user to navigate through related topics from one document to another. Yes, and also teachers, there is accomplished by creating the links between an information. So these links are provided so that the readers may jump to further information about a specific topic being discussed. So which may have more links leading each reader off into a different direction. So also, Ma'am Chai, this medium is not limited simply to text. So it can incorporate pictures, sound, even video. So it presents a multimedia approach to gaining information or the hypermedia. Yes, so learners, mao to siya ang hypertext. So this time, let's have intertext or intertextuality, when it means it is the shaping of a text, meaning by another text. It is the interconnection between similar or related works of literature that reflect and influence an audience's interpretation of the text. So, flash on your screen right now are some examples of intertextuality in literature. We have the first one. The main plotline of Disney's The Lion King is a take on Shakespeare Hamlet. So, na din ha, no, na yung mga 5 ka-examples din ha. Basahan na ninyo learners nga makita sa inyong screen karon. Dinaapod siya sila ang SLM. And we also have types of intertext. So flash in your screen, learners, are the types of intertext. So first we have obligatory intertextuality. So it is when the writer deliberately involves a comparison or association between 2 or more texts. Second, we have optional intertextuality. So has a less vital impact on the significance of the hypertext. And the last one is the accidental intertextuality. It is when readers often connect a text with another text. Okay, so there are 3 types, Ma'am obligatory, optional, and accidental. So don't forget this important things to remember. A text meaning can be determined based partly on the context in which it was developed. Hypertext is a reading environment that is based on the internet. Also, hypertext allows people to shift to different types of text as fast as the internet loading speeds allow. And intertextuality helps people understand better by referring to multiple texts to compare meaning. So those are the very important lessons nga to ang timan-an mga learners when we talk about hypertext and intertextuality. So for your activity, learners, given the following paragraphs in your SLM, you will going to identify the context in which a text was developed. So is it hypertext or intertext? Yes, so good luck, learners. More discussions after this short break. This is Astral Academy Cyber School. Gali namang science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali namang science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o
learners, still here in Astral Academy Cyber School. This time, let us proceed to our next subject for today, which is Introduction to the Philosophy of the Human Person. Yes, Ma'am Joy, and our learning competency for today's lesson is realize that all actions have consequences. With the content, the freedom of the human person. So that's right, Ma'am Chai. So in our previous discussions about the human person, we have learned that a person must possess four qualities that validate him or her as a person. Namely, we have self-awareness, externality, dignity, and self-determination. So self-determination is the capability of the person to make choices and decisions based on their own preferences, and then monitor and regulate their own actions and be goal-oriented and self-directed. Yes, Ma'am Ann. So, it is a self-autonomy nga kita as human beings no nga dapat careful kita sa tong mga actions kay ang ato ang every actions na agi na siya possible consequences. And to choose whatever and whenever our wants and needs us, set us into and let us dictate the direction of which our life is kanang kung asa ta mas dadun ba sa to ang mga actions bang mo nang careful gid dapat kita no kita samot nga mga teachers no and kita atong mga bata kanang sila naglantaw nato murata og sani murag model mo nang kita extra careful kita sa to ang mga actions no especially kung karon nga nag face to face na ta. And our freedom to act is set us apart from other beings. So the human person does not experience the world in the same way that animals do. Animals act instinctively, meaning their actions are more like predetermined responses to certain stimuli. And a person, on the other hand, Ma'am Chai, can choose the course of an action to take when given incitement or faces with a certain situation. With us humans, our inherent freedom makes us very dynamic creatures and our actions do not necessarily follow a set of pattern. So naa siya freedom is categorized into three, Ma'am Ann, no? Yes, So unsa siya, Ma'am Chai. Ann? So first freedom, we have physical freedom. So this is the first type of freedom that comes into mind when talking about freedom. It refers to the absence of any physical restraint and the freedom of mobility to act and go whatever, whenever, and wherever he or she pleases. Exactly, Ma'am Ann. And the second one is psychological freedom. It is also called the freedom of choice. The person is free to perform actions that he or she considers right and wise. A person is also free to act or not to act. Psychological freedom is innate and cannot be denied by a person. No outside force or influence can compel a person to take action against his or her will. So we have the physical, The physical, psychological, and the third one is the moral freedom. So unsa man ni siya moral freedom? This refers to using freedom in a manner that upholds human dignity and goodness. It is freedom is not an object that a person may use in whatever way he or she pleases, but a person becomes free when he or she uses freedom well, but becomes less free when he or she uses it in a bad way. So humans have a natural inclination for what is true and good, and when a person uses his or her freedom to do acts that violate human dignity and goodness, he or she dehumanizes himself or herself and effectively negates human freedom. So those are the three freedom, ma'am, no? The physical, psychological, and the moral freedom. Diba, since we are in democratic country man, no, so nagitay kagawasan. So, extra careful lang ta learners kay, again, in every actions nga ato ang buhaton na agid na mga consequences. So this time, learners, let us read and reflect on the situation flash on your screen right now. So Russell was on his way home from school when unknowingly he stumbled upon a wallet. It appears to be full of cash as well as several identification cards of the owner.
So Rosel knows he was short on the budget he needed to complete the school project he was working on. And he could also spend some of new shoes. So imagine that you are in his situation. So which among these situations below will be your most thoughtful action? Yeah, so learners, if you were in his situation, would you, number 1, turn in the wallet to the nearest police station, 2, take the money and spend it on the things you need, or 3, leave the wallet alone and continue walking home? So, for me, Ma'am Joy, it should be number 1. Para sa ako lang ha. Because turn in the wallet to the nearest police station because I know in my heart nga dili jud maayo nga mogamit ka og kwarta nga dili nimo hinaguan. Correct. That's right, Ma'am Chai. Sakto jud kayo because freedom gives us the choice to undertake. So unsa man ato ang himuon, undertake one of these possible actions. So it also enables us to come up with new choices. For example, some may take some of the cash before reporting it to the police to purchase their needs. So magkuan nila daan kwarta aya nila Igid na malikayan Ma'am Ann kay samot na kung hinahanglan para ni Razel. Yes. Nang hinahanglan jud kay siya og kwarta, kwarta. diba? Yes. And then the essence of freedom is that it does not confine our actions to those set or expected by others. So we can imagine your actions and decide to undertake them. Yes, now learners, recall your answer and ask yourself why you choose to take that action. Reflecting upon your actions will enable you to know yourself better as a person. Your actions also determine to uphold human dignity and freedom. Having freedom, however, also entails certain responsibilities. It is possible for a person to diminish or deny a freedom through the choices that he or she makes. So, overall, Ma'am Joy, siya gihapon, si Russell gihapon, may decide. Pero, may ang pilion, ang bad or ang good. Yes. So, freedom requires a degree of control from the person who exercises it. For example, persons suffering from addiction are less free because they are overpowered by their addiction to certain substances and can barely control themselves when presented with these things. Yes, so learners, always remember, we are who we are because of the choices we make. Life is a long journey, and in this journey, we would likely face the same situations again and again. Every repeated choice that we make in the same scenario can develop into habit. If this habit continues, it becomes one of your character traits. So that's right, Ma'am Joy. So this time, learners, for your assessment on your self-learning materials, you will going to put a check beside the number of the statement which shows responsible use of freedom. So write your answers in the space provided before each number. Yes, good luck learners. Thank you for watching here. This has been Miss Teacher Joy of Bungabong National High School. And I am Teacher Chai of Bungabong National High School. I am Teacher Ann of Pangabuan Integrated School. Kami moingon kaninyo, pagkat-on aron mo lambo ang kaugmaon. This is Astral Academy Cyber School. Bye!
Tutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn. Good morning to our dear senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy Facebook page. I am teacher Rona Nalagbunan from Simasay National High School. And I am teacher Percy Olivar from Santa Maria National High School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, Ma'am Ron. Good morning, Ma'am Per. And to our senior high school learners, good morning. Today is the first week of the last quarter for this school year. We will have another fun and interesting topic to be discussed in physical science. That's right, Ma'am Per, because today our topic is all about astronomy. So at the end of this lesson, you learners will be able to explain how the Greeks knew that the Earth is spherical, and also you'll be able to cite examples of astronomical phenomena known to astronomers before the advent of telescopes, and also able to explain how Brahe's innovations and extensive collection of data in observational astronomy paved the way for Kepler's discovery of his laws of planetary motion. That's right, Ma'am Ron. And with that, stay tuned, learners. We will start our discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
are back. Live gihapon ta diri sa DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Cyber School. Yes, ma'am. Live gihapon ta to discuss our lesson about astronomy. So today, we know that the Earth is oblate spheroid, flattened at the poles, and has bulging equators. Through technology, human beings like us were able to travel to outer space. The International Space Station orbits the Earth and takes photographs. Photographs taken at different angles show that the Earth is spherical. However, the idea that the Earth was spherical started in the ancient Greek civilization, Ma'am Ron. That's right, ma'am. So, how did the Greeks knew that the Earth is spherical? As the quest for knowledge continues and civilization prosper, ma'am, several models of the universe were presented. An Earth-centered and heliocentric model or sun-centered. So in the geocentric model, the Earth was at the center and the rest of the planets and heavenly bodies revolved around it. While in the heliocentric model, the sun at the center and the rest of the heavenly bodies, including the Earth, moved around it. In all of the geocentric models of the universe, the Earth and other heavenly bodies were assumed to be spheres. They were convinced that the shape of the Earth was not flat. Instead, it was spherical. This idea was already entertained by Pythagoras and Plato. However, they do not have concrete evidence to support their claim. Until, Ma'am Ron, Aristotle around 320 BC, a student of Plato, presented his arguments that established the claim during their time. That's correct, Ma'am Per. And so, Aristotle argued that the sphere is perfectly solid and the heavens are a region of perfection. And also, the Earth's component pieces falling naturally towards the center would press into a round form. So, kung karon na siya pag-analyze, gravitational force tayang pasabot adto. And also, in an eclipse of the moon, the Earth's shadow is always circular. Thus, if Earth is a flat disk, it would cast an oval shadow. Even in short travels northwards, the pole star is higher in the sky. So aside from that argument, another phenomenon considered by Greeks in their claim of Earth's spherical shape was navigation. They observed that when ships sails away, it seems that it gradually disappears behind the horizon. Okay, that's correct, Ma'am Ron. One of the astronomical events that fascinated the early civilization was the eclipse. And the recorded information about eclipses was used by Eratosthenes about 235 BC to approximate the circumference of the Earth. This was another proof presented about the spherical shape of the Earth. As you know, an eclipse is a shadow formation. This happens when the path of light rays is blocked by an object. While working as a librarian at the University of Alexandria in Egypt, he came across information that during summer, notice, especially at the noontime, sunlight shines directly down a deep well in Syene, a city south of Alexandria, and reflected up again, and no shadow is cast by any object on a noontime. But Alexandria, at the same date and time, a vertical pillar and other structures cast a shadow. Right, Ma'am Per. And so, Eratosthenes measured the shadow cast by a vertical pillar in Alexandria, and he found out that it is 1/8 of the height of the pillar. This is roughly equivalent to a 7.20 angle between the sun's rays and the vertical pillar, while in Syene, it's 0. So based on his calculation, 7.20 is equivalent to 1/50, the circumference of the Earth. Or the Earth's circumference is 50 times the distance between the two cities, which is Alexandria and Syene. So since these two cities are frequently traveled, the distance was measured to be 5,000 stadia, or that would be 800 kilometers. So the Earth's circumference is 50 times 5,000 stadia, that is equal to 250,000.
stadia. And so with that calculations of Eratosthenes, are you now convinced that indeed the Earth is spherical? Yes, Ma'am Ron, definitely convinced. So more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. So now we have learned about how the Greeks knew that the Earth is spherical. So let us now continue to learn and cite examples of astronomical phenomena discovered by astronomers even before the invention of the telescopes. Okay, that's right, Ma'am Ron. So in this modern time, we come to know of the things around us because there are appropriate instruments or gadgets used to study or analyze such an event or phenomenon. But before the advent of telescopes, humans depended on their senses to grasp the universe. Taking for example, Ma'am Ron, the telescope. It is one of the instruments invented by mankind that is very useful in studying the cosmos. But despite the absence of the telescope in the ancient times, still they are able to discover some astronomical phenomena. That's right, Ma'am Per, and it is really impressive. So here are some examples of the pre-telescope astronomical events studied by the ancient people. So we have the phases of the moon. The appearance and path of the moon were observed by ancient people to change within 29.5 days. They observed that the moon changes appearance from a thin semicircular disk to a full circular disk. The periodic change of the moon's phases was the basis of the ancient calendar. Next example is a lunar eclipse. One of the things that caught the attention of the ancient people was the time in a month when the moon or part of it seemed to be covered by a shadow for a brief moment. A phenomenon such as this is known as lunar eclipse. So a lunar eclipse occurs when Earth is between the moon and the sun. So Earth casts a shadow on the moon. Okay, so another one, Ma'am Ron, is the solar eclipse. So a solar eclipse happens when the moon is in between the sun and the Earth, and the moon partially or completely blocks out the sun. This caused temporary darkness on a daytime. Thus, ancient people feared the occurrence of a solar eclipse since they associate it with the wrath of God. And then we also have, Ma'am Ron, the motion of the stars. So the astronomers noticed that the constellations positioned in the night sky vary depending on the time of the year. It was also observed that the stars seemed to be attached to a celestial sphere that rotates around an axis in one day. That's right, Ma'am Per. And the last one is the visibility of planets. So they noticed a few stars in heaven are relatively brighter than the rest of the stars. So the distant stars seem to be fixed in their position. But these stars change positions periodically. Thus, the Greeks called it wanderers or planets. So these wandering stars are named Mercury, Venus, Mars, Jupiter, and Saturn, which later discovered to be planets, not stars. So now that you have learned about the different astronomical events, even before an instrument like a telescope was invented, so from the information that they gathered, it has resulted in innovation and invention. One of these is the calendar. Right, Ma'am Ron.
Those are some cited examples of astronomical phenomenon known to astronomers before the advent of telescopes. And in addition with this, ma'am, there were two models in which astronomers before the advent of telescopes describes the solar system. One of these, Ma'am Ron, is the Ptolemaic model, and the other is the Copernican model. So the Ptolemaic model placed the Earth as the center of the cosmos, and everything else revolved around it. This is also called the geocentric model. Next model, Ma'am Ron, is the Copernican model. It placed the sun as the center of the cosmos. The moon revolves around the earth, and the earth and other planets revolved around the sun. So this model is called the heliocentric model. The disagreement between these two models give rise to more accurate observations. These observations are undertaken by a Danish astronomer, Tycho Brahe. So we will now learn the discovery and the innovation of Tycho Brahe, the last great astronomer of the pre-telescope era. Tama, ma'am. So, Brahe proposed the geoheliocentric model of the universe, a hybrid of the geocentric model of Ptolemy and the heliocentric model of Copernicus. So, with what Brahe proposed, we'll discuss that further after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So, Brahe proposed the geoheliocentric model of the universe. This is a hybrid of the geocentric model of Ptolemy and the heliocentric model of Copernicus. In his model, the sun orbited Earth while the other planets orbited the sun. So it was also during this time that Brahe met young German mathematician Johannes Kepler. So Brahe hired Kepler as a sort of research assistant. So primarily to prove that Brahe's model, the geoheliocentric model, is the right model. So Kepler's task is to fit in the data collected by Brahe into the model he proposed by doing the mathematical calculation. But unfortunately, Brahe died before his model is proven.
Kepler inherited a vast set of data that will prove crucial for developing his three laws of planetary motion later. So Kepler spent many years trying out many possible models to fit the available data that he inherited. But Kepler failed to reconcile the data on hand with the model Brahe proposed, especially on the notion of the stationary Earth. It took another brilliant mind and his invention of the telescope to prove that Copernicus was right in proposing that Earth, after all, is not the center of the universe. Yes, Ma'am Ron, but despite everything, still something good came out of his persistence. The distances from any point on the ellipse to foci, or that will be 2 points inside, is constant. So the second law is the law of equal areas. So this is a line joining a planet and the sun sweeps out equal areas in space in equal intervals of time. Thus, a planet moves fastest when it is nearest to the sun. Yes, that's right, Ma'am Ron. And the third law is the law of harmony. The square of a planet's orbital period is proportional to the cube of the semi-major axis of its orbit in astronomical unit or AU. Thus, the larger the orbit size, the longer it takes to orbit the sun. That's right, Mumper. And Mumper, let us try to explain again how the Greeks knew that the Earth is spherical. So to answer that one, Ma'am Ron, Aristotle argued that the Earth is spherical based on the following. First, every object on Earth is compressed and converged towards the center, forming a sphere. Next, the North Star was believed to be at a fixed position in the sky. However, when the Greeks traveled to places nearer the equator, they noticed that the North Star is closer to the horizon. And the last, during a lunar eclipse, the shape of the Earth's shadow reflected on the moon's surface is circular. Correct, Mumper. And also, Eratosthenes estimated the Earth's circumference by observing the shadow cast by a pillar and correlating it with the information that while an object in Alexandria during noontime cast a shadow in Siena. So the light rays that hit the water well is reflected back, thus no shadow is formed. This is another proof presented to support the idea that the Earth is indeed round. Right, Ma'am Ron. Ma'am Ron, can you again cite examples of astronomical phenomena known to astronomers before the advent of telescopes? Yes, ma'am, sure, ma'am. So the examples of astronomical phenomena known to man, even before the invention of the telescope, are the different phases of the moon, lunar and solar eclipses, the motion of stars, the discovery of planets, that is Mercury, Venus, Mars, Jupiter, and Saturn. Correct, ma'am. And Ma'am Ron, can you also again explain how Brahe's innovations and extensive collection of data in observational astronomy paved the way for Kepler's discovery of his laws of planetary motion? Sure, ma'am. So to simply answer that one, Mumper, Tycho Brahe calculated with high accuracy the positions of planets, moon, and the sun. He proposed a geoheliocentric model, which is the Earth is fixed and the sun revolves around it. But the rest of the planets revolve around the sun. So Johannes Kepler was hired by Brahe to assist him in looking for more data to support his geoheliocentric model. So the data that Brahe collected did not help in proving his idea of a stationary Earth. Instead, Kepler discovered its importance in explaining the elliptical path of the planets and moon, varying speed of planets' motion, and the harmony of the distance of the planet and its motion, which was later called Kepler's law of planetary motion. Correct, Ma'am Ron. And so with our discussion today, ma'am, I'm sure our learners are now able to explain how the Greeks knew that the Earth is spherical, they are able to cite examples of astronomical phenomena known to astronomers before the advent of telescopes, and lastly, able to explain how Brahe's innovations and extensive collections of data in observational astronomy
paved the way for Kepler's discovery of his laws of planetary motion. Right, Ma'am Per. So, learners, it's time for your activity. Please answer the activity given in your self-printed material. So to the senior high school learners, please check the first attendance marker on the top of your screen. Senior high school stars, we hope that we were able to help you understand your lesson today. But if you have any questions or comments about the lesson, please write it down below. Learners, keep in mind na lisod man ang panahon karon, padayon lang Japon sa pagkaton. So this has been Teacher Rana Nalagbunan from Simasay National High School. And Teacher Percy Olivar from Santa Maria National High School. Thank you for watching. See you next week. Bye.